Alo. Ala, salamat na yun. Ano pa tayo? Ngayon. Trabaho naman natin ngayon. Tubero na naman, plumbing na naman, plumber. Grabe, init. Kunti. Nasa natin ang... Oh. Electrical electrician tayo ngayon. Habang muna tayo ng mga ano, rainwater. Ayan. Rainwater. Init, sobrang init. Gal. Kita ba? Ha, baba muna. Ah, Iji. Init. Baba muna, baba. Baba. Ah? Moya? Mawajud mo yan ta. Color. Color. Init. Too much hot. Thank you. Ang mga batang yamog. Ha? Batang yamog. Mga batang yamog. Tago muna sa lilim, may init siya.